Hi everyone, it's me Grace and welcome to my channel. Ayun, so kung bago ka pa lang guys sa channel ko, mag-subscribe ka na, pindutin mo lang yung subscribe button at notification bell para palagi kang updated sa aking mga videos. So ayan, gumawa kasi ako guys ngayon ng sarili kong face mask. Ayan. At syempre, turban. Isuot ko ngayon. So, tinry ko siya guys gawin at sobrang cute niya talaga. Kaya ngayon, ipapakita ko rin sa inyo kung paano ko ito ginawa. So, keep on watching and enjoy! So, ayan guys, gumupit na ako ng gagawin ko. So, ito yung para sa mask. Meron siyang 4 na piraso. Ayan, 4 na piraso to. Ayan, tapos, yung sukat niya ito. Merong 11. Ayan, 11, 12, at 7 cm. So, ito naman yung para sa tenga. Meron siyang haba na 14 cm. Tapos, yung dito niya ay 3 cm. Alright. So, ito naman yung para sa headband. So, ito yung paglalagyan ng garter. Ang haba niya is 28 cm. Tapos, yung dito niya is 5 cm. And ito yung headband niya. 2 piraso din pala to. Itong paglalagyan ng garter. Tapos, ito yung pinaka-headband niya. So, 4 pieces to guys. Ayan. Then, yung haba naman nito is 40 cm. Tapos, yung dito niya, yung side is 6 cm. So, ayun yung mga sukat ng gagawin ko ngayon na mask with turban. Tatahiin ko na siya. Pagpapatungin ko yung dalawa, yun yan. Tapos, ito yung tatahiin, yung curve. Alright? So, ganda.
Alright, so tapos na ako guys sa mask. Ito na yung finished product na ginawa ko. Ayan. So, ngayon, sa turban naman ako. Alright, so sa turban, ganun din, kukuha ka ng dalawa. Tapos, pagtatapatin mo, tapos, yun na, tahiin na yung magkabilang sides. Alright. Guys, isa naman na tayo sa lalagyan ng garter. So, sa lalagyan ng garter guys, pwede naman palang isa lang, pwede naman palang ito lang, at pwede rin naman itong dalawa. So, depende sa inyo kung ano yung gusto ninyo. Kung gusto nyong dalawa, yung paglalagyan nyo ng garter, okay lang naman. At tatahiin nyo rin siya, yung dalawang magkabilang sides niya, tatahiin nyo rin, tsaka nyo ilalagay yung garter. So, dapat, yung gagamitin ninyong garter is mas kasing laki nung paglalagyan ninyo. So, katulad nito, kung ganito siya kalapad, dapat ganito rin kalapad yung garter na gagamitin ninyo. So, sa akin guys, ang gagawin ko is isa lang yung gagamitin ko para magkasya yung ganito kaliit na garter. So, ayan. Alright, so, tatahiin din yung sides. Alright.